Mga kanos, welcome sa akong YouTube channel, Drinking Nose. I'm your barista, Maiko, Ryan Diesto. And for today's episode, mga milk tea shops sa Villa. Kag inos naton kung swak sa budget, swak sa panlasa, kag swak sa kanamit. Tara mga kanos, updan niyo ko para masugod na nani to discover and explore what Villa has to offer. Hello there mga nos! Welcome back sa headquarters kag sa akon YouTube channel, Drinking Nose. I'm your barista, Maiko Brian Diesto. And for today's second episode, the best of the best milk tea shops sa Villa, Iloilo City. So I've heard sa mga milk tea shops ng ikadtuan ko, kag these are all 22 ounce, kag this is not a sponsored video. So gikadtuan ko gini sila isa-isa, kag gibaydan ko sa on my own personal expense. So, introduce ko mga milk tea, mga kanos. This is Twistea. This is W&M Refreshment. And lastly but not the least, Milktea na. Ma-start ta kay Twistea. Si Taro cream cheese. May pearls na siya for 99 pesos, mga kanos. And also, one of their best sellers, si Okinawa. Which is 79 pesos with pearls na. So, packaging pa lang guys, cute, diba? Purple na purple. Na. So, i-taste natin siya. Hala. Tiga. Hala. So, i-mix natin siya. Mix. Si Twistea guys, located na siya sa Yulo Drive. Kag wala siya parkingan. So, ila space, good for 14 persons. Siguro kung group, gamay lang ila space sa Twistea. Taste test. Wow. Excited ako, tilawon niya siya, mga kanos. Okay, I'm a Taro lover. Kag first time ko ma-try ang cream cheese ni sa Taro. Ang Taro itself, malasahan mo gid siya. Hindi siya overpower sa tamis, hindi man siya overpower sa Taro base. Sakto lang siya. Sugar level on point. Ang pearls, hindi namit. Kumok siya, chewable. And may siya partner sa cream cheese combination sa Taro. Taro kag sa pearls niya. Good job. So next si Okinawa. So i-shake natin siya. Shake. Wow. Mga kanos. The best. Wala go overpower ang sweetness niya. Wala man go overpower ang milk. Kad ang tea essence niya ara gid siya. Ang pearls niya at the same time very soft, very chewable. Kag namit. Best seller din man. Okinawa. So, si W&M Refreshment, mga kanos, front sila, or beside sila sa Palawan Pawn Shop, na damo tao, kag damo actually ga-order. Makita niyo mga kanos, no, similar lang siya, pag wala siya logo. So, base sa color, this is Taro, is their Taro, which is their 90 pesos for Taro. And for Okinawa, 95. Meanwhile, Wait lang. Mga kanos,
Wala ko pa na siya na tilawan, pero mas smell mo gid ang syrup yung gamit. Do ulbaan na tamis niya. Mga kanos. Lugin daya tayo lang. Do ang Tetra Pak na powdered base na Nestea, do mo na masaburan ko. Sabi, ga-overpower ang katamis. So next, si Okinawa. Next. Naka-weird. So, thumbs down. So next, si Milktea. Mga kanos, located siya sa Quezon Street, Villa Arevalo. In front siya sa RANHS Phase 2 kag sa Town Hall. A fruit base. Mga kanos. Also, they have lychee crystals. Kag si Okinawa. Wow. Very refreshing. I must say, best seller gid man siya. So, good job, Milktea. Next, si Okinawa. Okay man ang yappers. Kag ang crystal, okay man siya. Galing, do may weird taste. Hindi ko ma-describe ang flavors ang Okinawa niya. Wait lang, i-check ko sa Twistea. Come up kung ano na taste ko. Do isog sang tea essence nila. Okay, for rating, Twistea, perfect 10. So, good job sa drinks nila. Maintain nila good service, quality sa product, kag budget friendly siya. Okay. For with W&M Refreshment, 5 ni siya. 5 ang rating ko. Okay, ga-expect man ko do amo ni iya lasa, pero wala ko ga-expect na do Nestea type na sachet ang malasahan ko. Siguro kung kids, okay siya, kay do hindi man sila ma-distinguish, pero when it comes sa milk tea, tapat ko do milk tea. Si Milktea, ang ila fruit base on point siya, fruit crystals and also lychee, okay na okay siya. Pero siguro kay Okinawa, medyo doon nag-off lang ang sa ako na. Doon nag-off lang ang taste sang tea. Hindi ko ma-describe kung sa syrup siya or sa ano ni, sa milk. Pero siguro sa syrup kido natamaan guro or nasobrahan. So I will give this 9. For watching mga kanos. If you like this video, please do like and share this video to one of your friends. And if you're new to this channel, please subscribe and hit the notification bell button for the latest happenings and latest updates of my Drinking Those channel. This has been your barista, Michael Brian Jesso, saying